Pamagayam sagodayan nga ron ti surat, iti kalmalayan, ti pagkasaritaan, ti pagayam tayong vina. Idi kalmanlayan. Idi kalmanlayan manong nemi takas taunay iti ragsak ni Gerald, idi ibagakan kuwanan ti yes, I love you too. Siyempre, manong nemi nabayagan ng agar-aram ni Gerald kanyak. Idadda kampay lang iti 4th year college. Nagraduar kami, iti kursuming accountancy, kan agka-opisinaan kami pa manong. Almost 3 years nga agar-aram kanyak. Manong nemi jak kumakayat nga aklunen tawan tirantak nga makiasawa. Ngayon, kumunahunay, idi palang damo na nga talaga manunay kiti patpatid ko ni Suna. Already kumapailan, dakam ti 4th year high school kata. Ag sweetheart kam kuman. Kabuta mamatiyak ni patpatid na kani patpatid kuman. Kamok idi ngamin manunay kata saan nga makauray. Kalpasa nga nagpaggraduar kami, nagtrabaho kami. Nagpadpadak at 2 nga taon nga nagtatrabaho kami. Almost 3 years manunay. Ngayon so pa lang pa nang sumbat ko kayong kuwana. So hasta o ni tinagsak naman nun nemi. Nakiktutak. Idi arakupanak ni Gerald. Uy, Gerald. We are in public. Kada dito restaurant. Almost 3 years. Ngayon oray ko. Nga takalintagak ka mga rakop kayong ka. Vina. Kalpasan na, paritan na. Una nga, nadata dito eh. Meaning, kaya't mo nga ron, ngayon mapanday iti private place. Ha? Iti hotel. Oh my God, Gerald, no. Diyan kayat. Abay nga di mo kayat. Kaya ano't mapasamak ka rata? Siyempre. Makapagpapasta nga makapaginarakop. Makapagpapasta nga makapagginageng. Mamala ka mananam ko digiti lips mo. Saan lang nga digiti bibig mo. Pati tingad mo. Iti baruko mo. Gerald, no. No, Gerald, no. Naaro na lang aroden manunemi di awanin ti pangilisyak ti rupak. Idi ya sa dig na ti rupa na itirupak awarin sa anak ko nga makalisi na amalanan digiti lips ko. Iduron ko manong aggulagulak ko ma. Jakbat nga rot aramidan. Pinalubusak matlatangay na malan nga ninanam digiti lips ko. Manong nemi. Tsaka mo no anyat gapo. No apay nga kastaon na yan. Ti pa nagkakamakam, ti pitik, ti pusok. Agamangas-angsak iti naunag. Kaya nakapigpigsa manong nemi ito dalagudog ti barukong ko. Nadlaw manong nemi ni Gerald. Kat inariyaan na. Pina, what's wrong? Sigal namin. Apay kastaon na ti pa nagbayo-bayo ti barukong mo. Water, please. Water, please, water. Inyawatan ang tidanong manong nemi kit iminumak. Nagtugawak. Inalay ayak tirik na. Haging ka manong nemi nga. Nagsublin din normal nga. Pitik ti pusok. Madlaw ko manong nemi nga makitak ti danag ni Gerald. At ang sakit mo? Ang awan. Anong awan? Awan, Gerald. Di mo makadanagan. Abay kasi dito napasamak. Pero may gusto. Kastaon natin pa nagbayo. At ang sakit ti pusom? Tsaka mo. Siguro ka po damo nak ngarakupen. Siguro ka po damo nga marik na tibaran na kiti lips mo. Isang kakasyay. Over-exciting. Tsaka mo.
So, sa mo itong ulitan pa. Hanya? Diyak itong ulitan di mga rakop kan mga gekeng ka. Kakaiso na nga, inaklon na kon. Mabaling ka din nga, agawitan. Sige. Mabit lang nga rin ta. Nagbayadak. Kalpasan na. Itulod ka to sa Jubalayo. Naman ang damagan kaniyak manunemi ni Gerald. Nuaan niya, tagagapunan no apeng asya tinapasama kaniya. Palpalot putin na panunemi ng sangkong yung bagaking kuwana. Idada kong dito ibalay, manunemi inuroray nak ni mama. Anak, kumusta ti date yo? Kini Gerald? Apay. At nakanda ka sa pasabat? Inaklon ko ni Sona. Very good. Kakasimit, nakabaybayagin nga gararem. Kati amot kaaduan, adan relasyon nyo. Jotod ka po na naawamot sa baling agarim kang kagamot at amot ka talagang adan relasyon nyo kini Gerald. Nakasinsingin kayo. Ngayon, di mat makuna nga sweetheart kayo. Ngayon, minaklon ko. Ket, Jack pulos ni namnaman, tinaramid na mama. Gapot siguro kinaragsak na. Naharakop na. Itinairot. Iti mo na gundahoy, mama, nga na naramanak na kiti. Dagiti bibig na. Binalas mo man. Mama, marigata na kita yung makaangis. Nagdadakkel di angis ko. Oh my God. Baka nalipatan din nagtumar. Sinalsud ka din ni Gerald? Uwan mamangim. Saan ko yung bagaking kuha na? Diyak yung bagaking kuha na nga dasakit ti pusok. Anak, intro bigat. Imbes ka na sumarek ka to bisina. Mapandakin ni doktor. Nabay ka kadig na sa nga nagpakita ni doktor? Baka nalipatan mo ti monthly check-up mo. Ha? Nabay nga peso mo. Sus, apoy. Kasapulan ti monthly check-up no mabaling ko makit twice a month. Tama, mamonitor ti kasasaan mo. So, ito bigat. Masapul nga ang pa-check up ka. Ibaga mo kini doktor tinapasamak. Tapno amuna no anya ti ibaga na. Ikasano nga ron no maulit to ti amin mama. Una saan kat maaluko inakto nga ag-sex kami. Kasano no habang nga madamatik panakpak ako na agad. Bakit no sumurot sakit ti puso kat mataya kang dinaoras. Anak, kami namin nga nadaharang ti kasto nga sakit mama. Awang ka din ti pakaagasan na. Kaya keep calm. May parit kang katikasta. May parit kang kati sobrang aladingit, panakadepres. May parit kang kamat iti sobrang aragsak. Damdamong ngamin. So nga kasjay. Nervyos mo pa yung so nga, nagpalpaltuit. Nagpalpaltuit na pitik na puso. Ngayon napimpinas lumit lang anak. Nga doktor ti bang ibaga. Okay? Okay, mama. Okay. Keep calm. Just relax. Just smile. Ibas mo di maturog. Tend to bigat. Saan ka ito sa surat ng bisina? Ngayon mabandaw ito kini doktor. Nasa pa nga tinawagak manong name ni Gerald. Excited man rin. Good morning, sweetheart. Siya kumakit tumunang umawag kang ka. Ang nakaunakan. Kumusta? Okay, ako ang problema. Gusto na lang tao. Tanya.
pakibagan doon lapasitin sa opisina, diyak makastra kita daw. Tabay. Taapay. Paano mi mama? Paano nyo? Ano maaramid ti before office hours? When after office hours? Di malam? Haan. Paano nyo? Secret. Kakaiso na nga. Adan relasyon ta. Nasaan ta lang nga basta nasingit gagayim no dikat sweetheart tan. So pa na panagsekret-sekret mo. Mamod daw. Ngayon saan balay ta? Gerald. Di na ko magbaling nga makulit. Sige. Bahala ka. Ngayon ulitek. Itatagay na yatan. Hangka ko mag-ilim-limad kanya. Tawa matilim-limad ko kin ka. Manong name chinak-upnak ni doktor. Okay man. Normal. Ti blood pressure mo. Tipitik ti puso. Imatake, idi kalman, dok. Tapay. Inistoryak manong name kini doktor tinapasama. Nagkatawa. Pagkatawa ka, dok. Doktor, abad katawa ka. Nervyos mo lang dayjay. Kaya mo tadamom, siyempre. Apay kasta amin, hindi babae nga damo nga maarakop kan maagkan, doktor. Mamalin. Kan ka po danam na maim nga sakit ti puso. Dahil dyan tinangtad kang katalad nga nervyos. Igad kayo na sa mga doktor. Okay met lang no makipag-sex ka? Dakal ba ito may tulong neta? Amangan no ko mo pinalubusam tiriknam nga awang pulos pa nagbuteng mo hangka ko man nagnervyos. Baka adadang napimpintas ti kondisyon tiriknam. Hindi kayo mawatan, doktor. Iya. Di ba kalaan ti sakit? Kat kaaduan na. Abnormal ti panagtaray, panagflow ti dara. Kasla kumano, tayo at the high blood na. Hanga na pinas ti flow ti dara. Kasama ti sakit ti puso. No saan nga makapag-transmit, may transmit ti dara at ti puso. Najay. Hindi ka, okay ka na kami, doktor? Nukas pagkarigan tag-asawa kayo iti boyfriend mo, kat siyempre, kasapulan data, kat hangad hakas. Saan? Awang problema, ti ba nakipag-love making? Awang ti problema. Ngayon tilangan na dam, kan saan nga mabalin? Nuwag sikog ka. Mostly nga may paharit ka na kitadaan ti kasto nga klase ti sakit ti puso. Tagsikog. Kapata, saan nga sinsinan ti bangkar ka, ti ba isa nga maladaga. Ken, iti pa nakaipas ngayon na. Ngayon ti pa nakipag-sex, excited na rin, gagangi dito. Mawatam ka dito kahit ko sa waniya. Sa balit ay karkargaam, imimutem ti may isang maladaga, and then ipustam to ti kakaiso ng biyag mo, tapno may pasngay. Adan to pwede kiti matay, nga maagpasngay, nga awan sakit na. Anan to lagi din, tikas kang kangadaan, ti sakit ti puso. Alang nga ti Serbina, doktor, nga makiasawa. Kaya dapat nag-asawa nga saan nga ganak. Di mga dap kayo. Bagam dito ti asawa kas jay. Imawang ka riti. Pasit nga panagigasang-gasa, doktor. No kaya't yun lagi di nga asawa ti magigasang-gasa. Why not? Babayan tinapas na ka na parang kararag. Kakidawin yung ore may salakuma. Saan ka nga basta nagsanay?
Just relax. Panunutem nga normal, ti kasasad mo. Awan ti abnormality. Okay ka? Panunutem lang, awan sakit mo. Ag-enjoy ka habang ganda ka nga si bibiyag dito lubong. Ngayon di mo lang subsobrahan. Sobra ragsak, sobra ngaliday, at sakit mo ano sa awan, iso. Pakaalan sakit, pakaalan ti pupusay. Aming sobra, wanog labas, katdakas. Sobra ragsak, sobrang bisin, sobrang panakabsog. Hindi, basta sobra, madi. Manong name si dudengeg ni mama kabayatan nga balbalakada ng ti doktor. Nagbaliw ti agas ko manong name. Padasak ka na nagitoy, tap na nagas takit ahawan ten yaman nga pa nagproblema. Idada kami nito balay manong name kani mama. Hosto ti doktor. Just relax iya. Hamo lagit sobraan. Abi at napasamak kanyak ti kasi J. Rabima. Medyo nga ko na ni doktor. Gabot na damdamom, kalpasan na, siyempre, nag-react asigod tariknam, tapusom. Diba? Kahit gabot naman lagip mo nga, at sakit mo, at nga nag-nervyos ka. Yung natin panunutem nga, normal ka, awan sakit mo. Awan titakas mo pasamak. Awan nga rin problema, ma. Kas ko na doktor, awan ti problema, ti pa nakipag-sex. Dakil pa ka nga makatulong deta, tapno, agbaling na normal, ti pusom. Ang iha, sa yon doon ramidan deta. Into no, malpas ti kalaysa. Uwan, mama, uwan. Siya kong timtimawag manong nemi kaniya Gerald iti kamalman na. Hello, Gerald? Oh, hello. Ana, awan ti secret po. Sorry pasensya kan. Ana, kumusta sa opisina? Awan ang problema. Ton bigat, sumanagandan. Owen? Pasensya ka ni Travia. Okay lang. Ang gusto nga rin nagsalsalot-sudok ka. Ada ka di sakit mo? Oh, what? Sigurado ka? Awan. Ngayon na panam ngawin. Palag ka ni doktor. Kung naktubay ngamin ka. Sakit mo? Awan. Gagangay lang panagpa-check up ko. Ano siya na check up mo? Awan problema. Kala ti kayo kang kayo. Apay nga di mo pala baga. Bagag to kang nga iti personal. Doon ka ano. Ita. Kahit mo, maliwan na tag-date. Handa nga natutor eh. Ho? Agbeso? Iti kalman, inaklon ka. Di bale, itatang aldaw ti celebration ta. Wow! Dagasan ka di balayo? Sige, dagasan na titoy. Ti pakada na man lagi di mama. Manong name inmulak iti panunot ko nga just relax. Ibilang ko nga awan sakit ko. Imulak iti panunot ko manong name iti panakipag-sex ket makaagas no adang iti failure iti puso ko nada. So manong name nga nakarelaksak nga simurot kaniya Gerald kalpasan nga impakada na kani mama. Iha. Ma? Lagi-lagi pa, ma. Tinalabas nga ragsak, makabatakas ka nga. Oh, makita tilangan ko at nakaragsak ka. Kasi lang akong problema. Awan sakit ko, mama. Yes. Imolam ito panunod mo nga awan sakit mo. Okay?
No saan ka mga nag-enjoy, di kalmaniha. Ag-enjoy ka ita. No hindi kalman manon name kat saan ko akinayat nga nag-order niya Gerald iti ara. Ngamit at ang arabi manon name imanugutan. Red wine. Red wine. Kayat ko basta red wine. Good for the heart, ako nanda. Tapay at sakit mo ti puso? Oo, apay di kita lang ka di at sakit na ti puso ng uminom ti red wine? To prevent. Gusto nga awan sakit ko. Good. Uminom ta. Damok tuminom ba no? Okay ka man lang? Okay. Kahit ko pa ay pulutan kami. Nangan kami. Kahit ko man tuminom. Orin ang pasa ko nangan. Kaya't mo, ituloy ta tuminom. Sa din no? Ito hotel. Gerald. Okay ba? Ikasarnak pa mo muna. Ako na pagdanagam tayo ikasarkan to. Okay? Di ka di palagtalag kanyak. Almost 3 years ka nga inaram. Let's go. Sigurado ka? Nga na. Ito hotel tangamapan. Wine. Ito, gutangar dati pangtid tangara. Nagdakil man kami tinalam. Sige. Let's go. Kasla ad-addan manon naming awan tinervyos ko. Gaputa nakainumak nga ron. No itay da sakbay nga nagkuyog kami kat talaga ngay mulag di panunot ko nga awan sakit ko. Awan sakit ko ti puso. Awan. Sa ko ibaga, makatulong kanyak ti sex. Makatulong kanyak ti panakpa. Manong naimi, nukasta nga mariknak ngagnerbyusak. Iawawang ko na dakos ti pagnerbyusak. O, hanggang nervyos, Bina. Di kag nervyos. Awan sakit mo na, Bina. Kinon ko nakakasastaritak ti bagi. Idadda kami niti onek ti hotel manong name idi asit ganak. Ngaraw ko penak kumagore ka. Wait. Apay. Uminom ta pa eh. Ito ulit at uminom dito, di ba? O sige. Sagana ng tiarak. Ang damat baso. Lamisan. Tinaugan natin ito nga baso manong name. This is for you. And this is for me. Cheers! Celebraran tang ito ulit tayo na yat tayo dito nga kwarto. Yeah. Timak der manon name ni Gerald. Ti amok kat mapanlangit asidag ko, itilikod ko. Ang pinalikodan nakbatan nga narakop. I love you. Vina. Yeah. Ikikatan naman din, di ba, Dok Manong? Wait, Gerald, wait. Come on. Timak derak manong namikit si Mangwak kang kuana. Pag isumit, hindi makasango ak inamalan na digiti lips kong ninutnut na manong. Kabayatan manong naming hindi tamaikat ng terwatek. Naikat ng tibrak manong naming katli. Apaprusan na manon name iti mansaras ko kit. Kasta oli man ito panagkalibagtong tibarukong ko. Tinared ko tiriknak. No. Sa ape ko nervyosak. Kinakainumak mat. Tapno lang may lingad ko manon name iti panagnervyos ko. Siya ko na mismo manong name iti simublat nga nangamala nga ng nut-nut-nut kadagi di bibig na kasi mas dao manong name takas lasak mo tenti kumanggana nasak pa yun manong name tanang idoron kani Gerald kanak pagso nga na ipaidda manong name iti kama nga siya ko tinang ikat ti butinas ti pulo na manong name kad iti tamalo ka isan ti barokong na inagkaknatan ti barokong na manong name kas ti mabuy-buya ka
nakamatmat Jason. Oh, Gerald. Oh, Vina. Oh. Siyak pa yan manong name iti nangikat sinturon ti pantalon na nangikat ti sapatos na nangguyot ti patalon da tapno mabati lang ti brit na. Anong name ngayon di matak ko matibrit na taikatek manong name nakigtutak tadanag ko ti. Uy, Diyos ko. Oh, come on, Vina. Kaya nervyos. Gabata, dakil ka digunay? Di pa umanayan, tabrit mo. Di ka dakil na. Siyempre, aglabas no ka, no saan ko may plastar, no nakangato lang, malabsan na. So, agpakpakitan. Nakaninervyos kami, tapagarap mo no una, ganyan. Inalangon ko man yung tiriknak, manong. Kitap no saan ko nga makita. Naganda ako niti amay na inisumantan manong naimi iti panaglugan na iti rabaw ko kanina mala naman hindi iti lips ko. Gerald, Vina, awan sakit ko makatulong ti sex ti sakit ko. Ano tayo magwagam? Awan, ituloy mo lang timang ruwan sa kanya. Gerald. Oh, Gerald. Gerald. Gusto ko na yan, manong name, di pa nagkapakaramkamnan ka naging mansana si di barokong ko. Diyos ko. Awan ko matidakas sa mapasama ka niyak. Awan ko matidakas sa mapasama ka na kami. Awan sakit ko, Diyos ko. Makaagas kanyak ti sex. Makaagas kanyak ti panak. Gerald. Abay. Awan. Ituloy mong ipababa. Papanang mga min. Iti baba. Abay nakurang ti pulutan. Wait. Okay. Just come. Pagdanagam. I can manage. Parang sa akin ka. Mo lagi dalablabsan ti parang paragsak mo kanya. Mahiparit tinalabas nga ragsak. Gerald. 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 Sana ko ang matatagay. Diyos ko. Manong name digitin to pay awan sakit na iti puso ket talagang ditan to pay maalwadan manong name iti kasla matay iti nalaus nga ragsak ken imnas siyak tukid din ngem kunak akang kanayon awan sakit ko makatulong kanyak ti panakpak maimbagan ti sakit ti puso ko pati ko. Gerald. Gerald. Nangaro na lang din manong name iibaga kanyak ni Gerald nga get ready. Get ready, sweetheart. Kayam na ito nakita ko kasi nung takadakkel na kayam. Kayak kunam. Awan sakit ko. Kayak. Makatulong kanyak na ito. Nagkayat katak manong name tinak panangitored itiresang sangayon tsak may nadawon no kasano labad padasak matin tinasugat manong naming gulpeng amin ti sugat samon to lamarik ng sakit no nasugat ka ngam da ito'y manong nami isasarik na palang erosud makik na kunti. Gerald. Sikan sama tinatakin. Gerald. Jimena. Abay. Abay, hindi ka matan makakuti.
Ni sarik kumot aminin. Narikat kumot uksutin. Ha? Apay kami nuksutin. Pagkutsik-kutsik na tangano din. Iniin ko. Basta. Oh, Gerald. Gerald. Agin iniin, ididamo manong naming yung madamdama pa eh. Kasalamat na nagkabalyo manong. Gerald. Diyos ko. Sa anak to ko mga matakin no daki tutok-tok. Tuktok asadagan di tuktok. Sa malapit na ako, Gerald. Malapit na. Malapit na. Andyan na. Andyan na. Oh, Gerald. Kasla nalipatag timanges manong name iti panang kayat-ket ko kenkwana. Oken, nakabaybayag nga jak imanges. Na idumanges sak manong name. Vina, are you okay? Are you okay? Okay. Okay, I'm okay. I'm okay, no problem. Nagmayat, di ba? Oh, super. Yung saan nagpenalpas? Ha? Saan nagpenalpas itong ituloy ko? Di kahit nangasawin, kasdayak tumanin. Wala. Baka makikintang kanton. Ito may kadwakan ka. Maminsan pa lang. Oh, sige na rin, Gerald. Gerald. Ako ang sakit ko, Gerald. Ana? Ako ang sakit ko. Sino kami nang ibaga ang sakit mo? Ako ang sakit ko. Nalasatak ti mo na. Ti may kadwa, still. Come on, ituloy mo. Kaya't kumanin ti may tayok. Kaya't kumanin nga. Sumarding ti ba nag-against ko. Pansin tirak no talaga kayak. Oh, Gerald. Oh, Gerald. Oh, Gerald. Nagpagso, agpaiso ti ko na naman nun na minakigidda na kun. Simmabat ang tirik na manong. Simmabat ang tirik na kat kunak. Saan ka di nga na ito ti kunada nga ako sinabat na kat makaala ka sigod. No, saan Gerald? Di nagsiksigugan. Tsaka kaya tagsigug. May parit kanyang tagsigug. Oh, Gerald, Gerald, oh, Gerald, oh. Kalpasan data manong name sa anak kasi nardengan ni Gerald pinalutpot na. Diba gamtius to? At sakit mo, diba? Anda. Iso nga kasi kanira, kalman. Gabutin nervyos ko. Iso nga nagpatsakapak, itay aldaon. Tap namamok ti balakan ni doktor. Kada dyan. Makatulong ka no kaniyak. Ti pa nakipag-sex. Basta lakid di agrelaksak. Masana kang nervyos. Basta ti panunutek. Makatulong kanyak. Ti love making. Iso na lang ting gunam-gunam na. May parit kanyak nagsikukok. At sakit di puso. Yung okay man, diba? Uwen. Okay kanya ti pa nakipag-sex. Nabanag-nagak nga talaga nga okay na okay. Agyaman ang Gerald. Yung ti may parit kanya kitagsikog. Di mo karot kaya tagsikog. May parit nga eh. Kasanong nga rin ang kasawatan to, kasanong nga ganagta. Basta ibagat yung doktor, may parit tagsikog. O sige, di saan nga tagsikog. Bawal nga rin kang katagsikog. Yung saan nga bawal ka na tatag-sex. Iso nga, Gerald, laka di manin. Kawan, makatulong kang ka na ito, di ba? Di hanat amom. Ito kanayo na kastoy. Baka magpukaw to sakit ti puso.
baka mapaimbag na ka, ti kanayo na kastoy. Sige nga rod, Gerald. No agas ti kastoy, sige nga rod manin. Agas lagi di Sige manin, Gerald. Namin talo, Manong Nemi. Namin talo nga tunggal maminsan ket maminduat. Kayat nangasawen, namin inema. Namin talo ni Gerald. Iti unos, Manong Nemi, ti talo nga oras. Nakalaglag antirik na ka nakaragragsakak, Manong Nemi. Idi itulod na dito balay. Kaya idi, tasumreka, kat inarakop ko ni Mama. Ma, I'm so happy. Baka sobra ti baragkaragsak mo, mga anuhan, Ma, okay? Success na success, Mama. Kaya ito yung istorya kada kayo? Sanin. Baka umapalak. Hindi. Awang matngarod ni papang mo. Amok nga talaga talaga nga sa success nga maluwad naman baka aglabas met saan ma ken kagro natin amin timba ka doktor saan nga mabalingag sikog ka Manong Nemi every weekend diba nag-date ni kini Gerald. Yan ti makadakas Manong Nemi. Kalbasan ti may sa 2-3 bulan. Manong Nemi. Kapo siguro ti kina. Diyak malagip. Nabayagaya man Manong Nemi nga sa anak nga nagusaritin. Iti napkin. Irida mo Manong Nemi na delayak lang kunak. Kat gabuta sa nga dimteng, baka no, next month, adantun ko na. Ngimawan. Kani, agtalo nga bulan na. How matimarikrik na kapan nakaulaw ano anyaman. Ngim kimatakak lang tamat Manong Nemi, ti perto na si Tess. Tap na maamuak ti kinabudnukit ni. Positive ba? Nagnervyusan. Ganggunam-gunam ti doktor nga may palit kanyak. Tinawagan ka nadakos ni doktor Manong. Hey! Vina iha. Ada problema? Doktor. Oh, pagkaslag na nervyos ka. Hey, may palit kang katik panagnervyos mo. Scam! Tiradam direk nam. Ha? Apa namin? May parit ka, kunayo kanyak ti, nga masikugak, agsikugak, doktor, kit masikugak. Kit, agnervyos ka, nga ba't masikugak? Ti may parit ka, kit ti aganak kan. Kahit mga sawan, may parit ka nga katagsikog, tapos saan ka aganak? Ngayon nung nagsikog ka ba lang, akit, okay ba lang At dayupit pa naganak mo. Susapo ya. Sikan sabi lamang ba't pati di magbagim ka buti pa nagnervyos mo. Kunayot kat may parit, may parit, ipatay mo, nagsikog ka kunak ka di. Di posible nga ipapatay mo, no ipasangay mo. Nangarod doktor. Siyempre, dumteng doon pa nang ipasangay ko. No kaya't mo talagang ipasangay. Dayo ko na yun, doktor nga. Dakay pa nga, doktor, ti mga sigasing, iti pa nakaragrig na. Dahil ti papuspusan, tap numayo dayo katipagad. Ngayon, nanamagmat nga ang baso lang kinapo Diyos. Aming yung palubos mo. Maka idinarama namon, alakangalan. Di ka mo't pinanote nagkontrolin. Pagkatawa ka, doktor.
Agsalita kayo iti boyfriend mo. Kanuri ni mamang mo, ibagam ti amin. Da kayo matlat ng desisyon. Dolayang ti posible nga maramin. Maragreg? Wano, maituloy. Kadi pasangay mo. Matayak na no. Agpas ngayak, doktor. Posible. Gabot na ito tibagbaga ti sakit mo. Di mo kamailan. Di mo kaya. Ngam no ay bagam nga kayaim. Kit padasim ti makikasang-kasat. At aking ka desisyon. At damat lang ti tao. No, may imbagan, makalasat uno saan. No, ibagam lakid di kaya kat kayaem. Kayam. No, saan ko nam? Ikadim tayo yung timang paragreg. Panakaragreg na. Ngimiyawan mo pa lang muna dahil tayo, ti ama na. Sige, doktor. Nagyamanak ti advice yun, doktor. Si marunong naming ang tawag ko kini Gerald. Kat kasta unay manong naming ti ragsak na di damo, ngimidikuan. Nga magkuri ka? Vina? Yes, Gerald. Di ba may palit ka nga? May palit ka niya. Ada to yun eh. Kinasalitak ni Doktor Sakbay nawagan ka. At nakaratang ang desisyon. Nobiyagan ta, kadipas ngay ko. Oh no. No. Tsaka ba't kayat nga para ganag mo? Nakasagana ka kading lumaban? Nga makikasang-gasat? Nakasagana. Pues, umekam nga ro din nita into na umega Domingo. Tapnoan niya, may ka mga sasawa. Masapon nga, sagbay nga madlaw ti tiyan mo. Nagkasartan. Nagkasawatan. Will you marry me? Oh, sige. Urayan kayo. Kahit kumatan nga kasartan. Nagkalay sa kam nga rod manon name kay ni Gerald Owen. Kas iti dati. Ngayon nararamid ko, pinanunod ko ang awan sakit ko, pinanunod ko ang kabaylak, normal like ti amin. Ti tao, urayan niya't kasasaad na at sakit na awan, no oras na kat oras na. At ang tupay kita nakasalsalun at ita, nabigla ko nada, nagpadamag na tayo, kabutan na disgrasya. Adamat na kita, at sakit na, ngam si bibiyag pala, nagpaot ti biyag na, at sakit na. Gabuta sampay nga na ikadeng, iti panangipulang niya, tibiyag na, panakaipulang tibiyag na. Manong nemi, iti sidong ni mama, tinagdaan, nakiyat, din naan mi, nagnaidan mi, kinicheral. Kaya't kung manong nemi nga daklat na yun, iti sidong ni mama, kabayatang karkarga, iti sikoko. Inaadaan, 5 bulan na, manong nemi, nagbakasyon ako. Kahit no kasta, ang bakasyon, manunay ti asawak, siyempre, mapangka magpaspasya, relax, when, again, enjoy kami. Halagin din mabanugak umunay, again, enjoy yan. Pampanunod taglata manunay nga normal, ti kasasaad ko. Awan sakit ko. When, ngayon dumtengen manunay ti kabulanak. Saan kumaten nga may kat, ti diag nervyos. Gerald, come on. Anak ko. Akwan, just relax, sweetheart. Hanggang panawan. Ora da ni mamang mo, hanggang panawan. Doa ka makini mamang mo't mangmanday ka. Napahot na di bakasyon mo. Hanggang bali. Ora do mapukaw ko nga sweldo. Basta naskin ka dadak ti sidong mo. At dahil lang nga mga atibay ka. Kasanunod dubting to ti gundaway nga pagpilyan na ka ni doktor. Pagpilyan na? Ano pagpilyan?
No sino ti kayat mo umaispal? Anak, uno ina. Anong sungbat mo? Sungbat ko, isuda nga dua. Saan ka nung mabalin? May sala ka no? Kasi pagkaligat na may sala. Sino ti pili? Sino? Ti ina. Ikasunod ti anak ta. Mabalin ta mga dap. Ngem ti asawa. Mabalin mo tumag nag-asawa sa bali. Tsakon kayat. May masalang ti babae ti biyak ko. Siksakalay. Paiso, kasak ti pilyew, nagbiyak. Dakay nga doha. Yung sabi ko matasan nakto bag pilya-pilya ti doktor. Dimtengen ti kaaldawan manong nemi iti panagpasngay ko. Timang check up kanyak manong nemi ti doktor ko isumitlaang iti doktor ko nga mangpasngay kanyak. Isungarod ti ubay gainik manong. Iti sumrek kami manong nemi ti delivery room. Doktor, just relax, iha. Umisam ka. Asa nung umisam ak doktor kat ang sikal. Kamamarin siya magatin. Nagdesisyon ka. Sa lunsod din asawan no. Cesariantan no. Ang kadigang kaduan natin kas na doktor na cesarian. No daan tikas tiga sakit. Obserbaran na pa ilang. Harikat met no. Cesarian idento ta nakalaklakaman kag balingan normal di pa nagpasngay mo. Just relax iya. Okay? Just relax. Ta monitorek na to yap. Blood pressure mo, pitik ti puso, kanak no okay, kabay labit lang na to puso. Kapsot kas pagarigan, talagang masisaryan ka. Kayam. Kayam din amin. Kayak, doktor. Di nakbaybayan na po, Diyos, doktor. Agbiyak kami nga gina, doktor. Manong nemi, iti mangiko ti ibit ti maladaga. Kasla dalang guyod kanyak, nga aliluno, kaslak na nalmus manong nemi. Kaslak na napugsatahanan ti anges, kadya ko napuutan ti simarunungan na pasama. Ngem, idag sublin ti puut ko manong nemi. Gerald, I'm Pina. Kumusta ti anak ta? Ni Junior. Gerald Junior. Okay, so na, di ba? Okay. Okay ka man. Naman pa'y nagdandanagan na ka mo ta sang kumarumbeng maturog ka. Yung maglagi din na alis to talaga na iti. Nangasigasukan ka. Ito amok, ito makaputa. Kat langit tiyang ko. Ito ay makikita ko mga anghel. Ano na. Himandak pala dito na ka. Kaya what? Ito tatagpuot man. Kayam-kaya. Isa rin natin nga state. Lication. Kahit mo sa Sir Akon, kasanong ti ading na. Napimpitas ng sigura. Ito yun. Baka di munton kaya, sweetheart. Ore may sa kumapay. Hanen. Manen, Junior. Nisot ko na. Sige. Nung pagsayatak. Agyaman ak, Gerald. Agyaman te kinapo, Diyos. Si Bibiyak ka ba lang? Tuloy ang ligay natin. Manong name napinta sumit ko na no talaga nga nagpalaygit akon.
Tapno awanan ti danag ko pa iti posible nga panag sikog kumanen. Umanayan manong name ni Junior, umanayan ni Suna, umanayan. Taorin may sa manong name ka talagang nagbali nga liwliwami. Namanakil kami keng kuana. Gaputa, talented manong name. Kaya di agbasan, iti kinder, manong name naglaing, iti elementarya, iti high school, aging ka manong name na napagturupos min iti kinadoktor ni Gerald Jr. Pasaramat sumro manong name dati pusok nga malis tumitlaing manong name ti pa nagpa-check up. Tagunanan manong awan ti pa nagdanag ko naputasanag matang agsikog ket agad enjoy kami latamat iti asawa no dumteng-ting kam panakainin. Ang runahan na unay nga pagyaman mi ni Apo Diyos manong name ta oray no iti at balasita nga pailang kidimtengan dito nga sakit ko nga nagdandanagat nga maging kakarag ito ay manong nemi si bibiyag ang pailaing kabayan iti panangipaay kanyak ni Apo Diyos nagtultuloy nga biyag dito yung arot ti pagkasaritak manong nemi kanagyaman naklaunay iti anos mo nga nangurnos kalpasan nga nag-inside kang katitiliana kaya nagyaman naklaunay iti laing mo nangibasa ket sabi ko matadamat na ibatik nga adal liwliwagan pagsarbingan ti biyag kadagiti panak nga agbuya. More power to your program anong. Ito yung nardagyaman nga pagayam mo, Vina.